Magandang hapon po sa inyong lahat. January 13, 2020. Ito po tayo sa Tagaytay. Ayan ang Taal Lake. O ayun, yung bandarong umusok. Ayan po ang volcano. Volcanong Sumabog Taal Volcano. Dito po yan. Dito po ako sa Tagaytay. Ito pong episode ko ay matapos ako kanina na interview ni Ma'am Jessica Soho. Ako ay pumunta na agad dito kasi gusto ko talaga makakuha ng magandang view. Kanina na-interview ako doon sa may sa may rotonda. Ma'am Jessica Soho ng GMA7. So ito ngayon ang aking continuation. Pumunta ko dito sa may magandang view. So, ito siya. Ito po ako. Ed Verano, Waray TV. Pa-subscribe naman ulit sa mga bago kong viewers dyan, ha. Ito lang tayo. Ayan po. Ayan. Ayan yung usok na yon ay yan ang usok, ang pagbuga. Bumubuga. Alam nyo mga kaprobinsya, alam nyo man sa mga mainstream media, alam nyo na to, pero sa akin, siyempre sa akin kakaiba kasi gawa ko. So ito lang may pakita ko sa inyo. Ayan o. Kahapon pa sumabog yan. Ngayon more than 24 hours na, mahigit na isang araw itong pagsabog. So ayan, ang ganda pala ng view rito. Siguro kung hindi ito sumabog, hindi pa ako makakapunta rito ng Tagaytay. Ang totoo niyan, nabalitaan ko kanina lang kasi kahapon, ang ginawa ko, andun ako sa SM Manila, Starbucks, puro video ng panood. Hindi ko pala namamalayan, mga bandang 2:00 daw. Nandun ako nun, sumasabog na pala rito. So, ngayon lang ako nakapunta, yan. Naghabol. Malapit na mag-twilight, ayun ang kaulapan. Ayun. Okay, guys. Sama ko ng selfie ko rito sa inyo para mayroon tayo souvenir. Relax lang kayo dyan sa mga kababayang OFW. Ito ang ating may hahatag ko sa iyo. Dahil okay. Malapit na mag-twilight. This is the day I was mahirap mag-English. Dugo-dugo ilong. Bisayain ko na lang, waray na lang. Ito. Makikita mga dot-dots dyan. Mga yan, mga fish pond, mga bangus, mga tilapia. Ayan o. Ayun, mayroon doon community doon, no? Hindi ko alam, hanapin natin sa Google to. Kung anong community yan, anong lugar yan, anong baryo. Ayan, ayan ang Taal. Ayan ang sa postcard, Baka dito yung kinukuha sa postcard, dito yung view na yon, At least nandito na tayo. Okay. Daming rito, nagbi-video, mga reporters, Mayroong taga Reuters, AP, TV5, ayan. Mga mainstream media, international ang iba dyan, Reuters.
Okay guys, naka 5 minutes na tayo. Stop muna tayo. Thank you and have a good afternoon, good night to all of you guys. January 13, 2020, Tagaytay City, Taal Volcano Explosion. This is your host, Ed Virano, Waray TV. Thank you.